makipaglaban! Mga tao, tapos na kayo! Katapusan niyo yan! Tapusin! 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 Tapusin sila lahat! Tapusin! Kaya ba ng babae pumalag sa mga lalaki? Yung experience, kaya. Ha? Yung may experience, kaya. Ang sabi mo, babae kalaban mo, kaya? Try. Ha? I'm Yasha P. Perez, 13 years old. Shout out kay Sir Marvin Nguyen, Sir Rep Morgan, and Atrish Wells, Sir Tim Crawford, and Easy Fitness. Okay. Sabi mo sa kalaban mo, isang beginner exhibition match. Experience. Tingin mo, kaya makakapalag sa'yo? Hindi ko po alam. Hindi mo alam. Gwapo ba siya? Gwapo? Ay, hindi daw. Come on! Box! Babae yan. Come on, pare. Paglaban mo ang mga lalaki. Boom! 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 Huwag kang yuyuko, kaibigan. Kailangan gumalaw ka. Ayun, referee na, coach pa si ating Oh! Sabayag. Ayun, sabayan pa. Come on! Ay na, may uod. Ay, kaya pre. Kaya naman. Malambot lang. Sige, come on. Boom! Doon kayo sa Bermuda grass. Boom! Hoy! Pasok, pasok! Pasok, Yesha! Boom! One minute! Boom. 30 seconds!